Maligayang pagdating, kayo po ay nanonood ng panibagong episode ng ating gantsilyo tutorial. Para po sa video na ito ay magagantsilyo tayo ng mini stockings para ipalawit sa Christmas tree. Paalala lang po, para masundan ang instructions sa video na ito, dapat ay pamilyar kayo sa mga basic crochet stitches. Kung hindi pa, pwede niyo po munang panoorin ang aking video na paano maggantsilyo. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba, or pwede niyo po itong hanapin sa aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Miss Kimi at kayo nanonood sa Camera Crochet. Gamit ang dalawang strand ng cotton crochet thread, gumawa ng magic circle. Mag-chain ng isa. Gumawa ng 6 na single crochet sa magic circle. Hilahin ang ekstrang sinulid para magdikit-dikit ang mga single crochet. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng 2 single crochet sa bawat single crochet sa buong row 2. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 12 na single crochet sa buong row 2. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet sa kaparehong single crochet. Gumawa ng 2 single crochet sa susunod na single crochet. Gumawa ng single crochet sa susunod na single crochet. Gumawa ng 2 single crochet sa susunod na single crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row 3. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 18 na single crochet sa buong row 3. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet sa bawat single crochet sa buong row 4.
Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng isa at baliktarin. Ulitin ang instructions sa row 5 at row 6. Magpalit ng kulay ng sinulid. Gumawa ng single crochet sa bawat single crochet sa buong row 7. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet sa bawat single crochet sa buong row. Ulitin ang instructions hanggang sa row 12. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng isa at baliktarin. Magpalit ng kulay ng sinulid. Gumawa ng single crochet sa susunod na 8 single crochet. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet sa susunod na 8 single crochet. Mag-chain ng isa at baliktarin. Ulitin ang proseso hanggang makagawa ng 4 na row. Mag-chain ng isa at baliktarin. Pagdikitin sa pamamagitan ng single crochet. I-lock, gupitin, at higpitan.
Balikan ang sinulid. Gumawa ng single crochet sa susunod na 10 single crochet. Gumawa ng single crochet sa susunod na 8 single crochet. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 18 na single crochet sa buong row 13. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet sa bawat single crochet sa buong row 14. Ulitin ang instructions hanggang row 18. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet sa bawat single crochet sa buong row. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng isa at baliktarin. Magpalit ng kulay ng sinulid. Gumawa ng single crochet sa bawat single crochet sa buong row 19. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet sa bawat single crochet sa buong row. Gumawa ng single crochet sa bawat single crochet sa buong row. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. I-lock, gupitin, at higpitan. Itago ang ekstrang sinulid.
ikabit ang string. Ayan, meron na tayong mini Christmas stocking. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at share. Para po sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick po ang subscribe. Maraming salamat po.